So kita kebilangan ka pira sumusul ka setan ko tao. So miya itu matao si sagi ngay lagi daya bulong. Tunay kita ketenduyan niya no pira ko magadnon pira seselutu na jin o di na setan. Ang tunay suwin ka, kaptan ka giyang kaya kawanan alima niyan, giyang kaya gara-garakan sa kawanan alima na kaptan ka. O riyan o kakapting kaon, nang beti anak kaon susuratul fatiha na mo tanwanan. Mapasad ka mati susuratul fatiha nang beti anak agiyang utwa katiru wallah wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Ika magatos dua ayatan yan si Isa suratul Baqarah. Arong nga buto man na sa giyang utwa ala mulki Sulaiman na prepit na kaon sa maka pito. Orian yan, nakakaptan ka to na sadun sa kada kalte kanian sa giyang kaya ama limang ka, udi naging kaya mga kamraka, dipindi sa idideken ka sang kaya ugat saya, sa lima, nasad sa kada kalaki, plato niya nun, na kada as sumusulak ko tao as syaitan, udi na jin, panginta si wallah, yasabutan na kayo ni, kapakayo pamako pumaganad ka mamulong, ay advice sa kanta ka, napakalaang kadaan to dikra ka, sabab sa dibas-bas ta, di kakwa kasablawan, katitud na riduitan so syaitan. Tigwallah, inna syaitana lakum aduun mubin, mataan na so syaitan, nariduin niyo sa mapayag. Inuman, dagi ida pemulong kakagiyat, diyang kaya kapamulong ay pemulong ka na sa Quran, na riridu-ridu na yaw mga syaitan bapi andid na derpa na pagaya ng kairanon kepakaya matraya dur kairan na kepakaya mapatay kairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.